siya. Abi na ko mutingog. That is why 50 ra. Naskam ko. Hello guys, kini si Chatra and welcome to my channel. This is my first video unboxing sa 150 pesos na ko nga order. Ha? 150 pesos with 3 items, then free shipping pa jud ako. 150 pesos. So, as you can see here, oh, nanen. No, 150 pesos. As mo mangita ana. So, atong ablihan, atong lantawon kung unsa gid ni siya. Akong ipakita ninyo kung unsa ni ang akong order nga 150 pesos na tulo ka items. Diyo na free shipping pa yun. So, oops. Excited ba mo guys? Ako excited ko. Excited ko makita na ko ang order nga 150 pesos. And now, charan! Here, oh. This is eyeglasses. Shades din. This is shades. Shades mo kung ni siya tawagan eh. O binisaya pa ka na ang anchuhos. Napagila yung termino, Ray-Ban. Brand ba na, diba? Pero sa mga Bisaya, Ray-Ban among tawag sa tanan nga ng anchuhos. Kanang mata-mata ba? Oh, wait lang ha. Kaya, mauni siya ang akong shades nga gi-order worth 40 pesos. No, sorry. 30 pesos a day. 30 pesos ni siya. So, ato ang isukod. Yung angayan ba, Jud? Sadya, Jud, hindi ni masugod. Yay! Okay ra ba? Pretty? Ang ngayon ra? Oh, 30 pesos. Nice kaya no? Nice. Yun. Wala mo aning 30. Cheap ra kayo. Pero nice kayo siya mga kabandera. Ganahan ko. Pangutana. Ganahan pagod mo naglantaw na ako. Ang ngayon, bagod ko. Okay. You're cute. And ako ang headphone nga. Bluetooth. Wireless headphones. Wireless Bluetooth, wireless headphones, athlete series, sports kuno. Bali, duha ni siya kadalunggan. Nan. Ara. Oops, tara ha. 70 ra ni siya, worth 70 pesos. Oh. Galing lang. Ani judicial style hiwi. Bluetooth ni siya ana. So atong testingan. Then Bluetooth o charger niya sa Bluetooth. Sa headphone, sorry. Sa charger sa Bluetooth headphone. Testingan nato og okay ba? So, akong gitry ang ato ang headset, Bluetooth headset. So, okay ra siya, madadara siya. Madadarag smile. More akong naminaw o speaker sa gawas. Pero at least na wireless siya. Wireless ka no, pero doon kadulunggan ang makadungog ni mo. Dili tong usa lang rin. So, o mapulaan ka, pwede ra pod anaon nimo or usa imo do itaod mong duha or usa. So, pwede nimo siya diri agi sa likod. Aron na dili kayo disturbo sa tubang. Dirin mo iagi sa likonan. And then ang isa lang kay sige kambak sa kang isa ka dalunggan. So, oh. See that? See that? Dili kita na, di ba? Oh, charan. Okay kayo. Nice setting mo. Ako ipakita niyo ang ikatulo. Charan! Maudi ni siya. Abi na ko mutingog. That is why 50 ra. Naskam ko? Or wala lang dyan ako tanawa ang description. I thought man good.
Lisod na gid ang picture. I thought nga ang kani ang ihang mga letters i-fill nimo sa bangag-bangag ba kay mao may nakita sa picture. May bangag unya napoy mga letters. So ihugdi mo diri ang kuan ang letter sa bangag. Di man di ay awaro. Para nis kong bugoy. Okay ra, rubber. Akong niputan ha. Pilit siya. Okay, rubberize. Baho. Rubber siya pero yung baho mong plastic. Pag sure. Ang sa magiging siya tinood. O, naa siya. Alphabet ni siya. A, B, C, D. Hangtod sa Z. And napod siya yung number. So, 1, 2, 10. Then, mga, unsa man ni siya tawagan ni? Kaning addition, subtraction, multiplication, division, equals, question mark, stars, half moon, or crescent moon. Mo ba ni crescent moon? Mo lagi crescent moon, then heart, diamond, square, triangle. O kamo nay bahala adong uban akong gi-mention. Kamo nay correct eh. Basta sa kun habalaan mo to siya. Okay, mo na ni siya. Ang worth 150 pesos na ko nga order o free shipping pa jud. Dan tawo na to hasta asa ni kutob ihang color mo ko pas basi usa ka semana ra ni ginuwan nako sa init o tinulo sa singot nga sila nga pasnit na ni dire no. And ako ang Bluetooth. That's all for this video. Or ang unod sa akong 150 pesos na order o free shipping pa jud. Okay, sa bayan ng Javani o free advertisement ko. Bye-bye!